100 rehistradong magsasaka naman po sa bayan ng Bolinao ang nakatakdang makatanggap ng hybrid rice seeds mula sa Department of Agriculture ngayong araw. Ayon po sa Municipal Agriculture Office, isasagawa ang distribusyon sa ilalim ng first come first serve na sistema kung saan ang unang 100 RSBSA registered farmers ang mabibigyan po ng supply dahil sa limitadong bilang ng binhi. Ang mga ipinamamahaging hybrid rice seeds ay mula sa Department of Agriculture, PhilRice at ipapamahagi hanggang maubos ang supply. Nagpaalala naman ang lokal na pamahalaan na mga kwalipikadong magsasaka na magdala lamang ng valid ID at RSBSA stubs bilang patunay na rehistrasyon ng kanilang rehistrasyon upang makasali sa distribusyon at makakuha ng benepisyo mula sa nasabing programa. IFM News. IFM News. IFM.